Ito naman na itong bayagan sa kamatulan. RMN Tapat Cebu. Sugya sa UHP. Usa sa mapusog na radio station sa Ibu Pilipinas. Ini sa Visayas, Cebu. Maximum na itong pag-ratings, pag-anong ka ninyo, ito-ganundong ka ninyo, adlaw karong domingo, adlaw sa Ginoo, adlaw sa atong pagsimba. Sa nagawang tagagawa pagkasimba sa simbahan Katoliko, magkapadayon sa pagsimba. Kanya atong pasalamat sa atong magigahong na Diyos na itagdan ka ng gahong, niya iyang gahong o iyang kabuton na magkapaambita sa mga pagtulong na niya. Gano'n ko na doon tayo friendly debate. May dalaon na panag sangka sa mga katarungan o ba na may kabubuton o pumugutan na pagi. Medyo sa pasalamatan ng atong mga kaliguan, atong manager sa DHP, atong pinangga tayong Migala, si atong ni Rafael Fernandez Bagyo sa DHP. Medyo sa nagagahong na ito na, sa tanan, atong magagahong na Diyos atong salubukan ng atong tulumalun karon. Manya karong dulo na, doon na tayo may topic na itong bukan na itong discussion of friendly debate na pop sa affirmative matulog na naglisya na ditutod ni Cristo din sa kalibutan o sa Santa Katolika Apostolika yung manang niya karoon na isulay bugto mula ang tema niya itong pinanggang igala na 100% Catholic Museum, over 100% Catholic, na mga sulat Diyos, ababa, na mga mo supak sa atong pagkumatulog, siya ay negative side. So, dito ang friendly debate, hindi mahimo, kung tayo moderator na ito, Master of Moderations, mo si Vlad Kuntas, Danny Kuntas. Niya doon na sa timekeeper. Niya doon na ito yung rules. So, tayo mga lagda na buhay mo salga samtang nagsulti pang pikas. Kung doon ay categorical questions, so be answered in categorical manner. Kung huwag maging surto, huwag may mga nabuang ka, bugo ka kay dinilit na sa professional discussions. O doon na tayo 5 minutos na question and answer. O doon tayo observation na po, mga 6 minutos, iya sa atong katbang, 6 minutos na. Pero after the exposition, doon ay pumutana. Period, serve lamang sa 5 minutos. Niya doon ay rebuttal, iguman sa discussion. Kuna, ang negative na yun ako mula i-affirmative, that is the rule. Nag-greeting na to, so na ito mga good sir, mga igalang, mga hindi kong mga ganda na ito mga kandidato karon kay hapon may ulang adlaw na ditubos gobernos, kumili ang pagpadayag, pagkampanya, pero ayaw diferente daw kaya nasa pero kurento Oxford Dose. Ngayon na ito ginawa po ikaw, magkapasipala, maghumaraon, magpakaulaw sa imong isikitaw. Ang imong ipasipalahan, ang imong ipakaulawan ng atong Ginoong Kristo. Kasaligaya na ito sa atong mga kampanya, pagdaot sa Pikas, ang atong rin ipa-establish na ito, Bruganan o
ngayon na ito mga matuman sa mga kandidato kuman sa eleksyon. Kaya yun naman tayo local election ka. Bosas pagkakaroon at umihatag ni moderator Blancan Kutas. Salamat Pedro Cho. Sa ato na seasonal jersey ato ni Robel Banyo. Luzon, Visayas o Mindanao. Di ato to sa Plaza Iglesia. Aron maminaw ni Lantuge, may tuhod sa pagtuo. O niya, ibasa na to ni Brad Aling Cagrina. Ang team Brad Aling. Tapos ato ang tagaan ko niya. O panahong affirmative. Na musaysay, may tuhod sa ilang tima. Kaya tagaan ko na to ang negative side nga mo pwesto dito putot sa 5 minutos nga to sa affirmative. O niya, dahil mo ba na, ihatag na po na to sa negative side ang tagaan na to 10 minutos kay sa mga oras aron iyang ininay ang bahayag sa affirmative. Kaya salamat ta sa itong mga igsoon kabisay Mindanao nga naminaw sa programa din sa DYHP sa Isolodros sa dial sa atong mga radio. Salamat ta sa atong pinanggang mayor, Atty. Raymond Garcia. Na usa sa naghatag nito katungod nga di kita adlaw Domingo magagamit ta. Salamat kayo Mayor at Atty. Raymond Garcia, atong ginamot nga mayor sa Dakbayan sa Subo. Okay? O niya, ang staff pero ni Mayor Raymond na no? Kaya ni-assist sila sa ibuaton sa pagdekorasyon sa atong mga igsoong Muslim nga ugmang adlaw wala doon na sila kasulugan. O niya, ato lang ihatag. Basahan ang tima ni Brad Aling Bacasio. Dalang salamat Brother Dan atong tima karon. Unang tanan salamat sa atong speaker manager atong Leo Phil Fernandez Banyok o tanan na naminaw karon. Salamat ta kanunay mong nagsulod sa atong programa ang payagan sa kamaturan. Nga ang tima na ito nga friendly debate between the two affirmative brothers Stokes o brother George Sababa sa negative side. Ang tima nga karon nga ilang pag-isgutan si Kristo magkuban kanunay sa iglesia na iyang gitukod ang Kusa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. So, pamaturan ni Brother Stokes nga pagtupak ko ni Brother George Sababa. Yang labda sa itong debate karon mao kini nga tag tuha kabalog ulong ka minutos matag parang niya 5 ka minutos question and answer niya dili kukuha sa tema, dili mo salga samtang nagsulti pa ang pikas niya walay insulto, walay personal atake. Question. Responsive to the question. Niya tahuro ng moderator. Kung categorical question, tubagon sa categorical answer. Walay personalay sama sa mayroon nga buwang ka o kuman pa mga ilag nga mapo na ito matakusan natin. Ato lang ihatag ang atong moderator si Brother Dan Kusat. Salamat kay Brother Aling Bacasio. Ato na pagkasundan ang mabulokon nga programa sa Kabisay Mindanao. Kini ang pahigas kamaturan. O niya ang affirmative side, musultik 10 minutos. Sa tima nga ilang isubutan, atong i-welcome ang atong nasunod na Apostle Catholic Defender, Brother Sok Fernandez. Salamat sa Blancan Kutas nga itong moderator atong kantitir na sa Sulusa. Ang tema na akong Borogani
o suma sa balaang kasulatan. Nabulitan na sa Daniel 2:44. Nga ang Diyos magatugod siya ngingarian ni miskalibutan. Ngingarian na dili malumpag, ngingarian nga kagauman ini dili katugyan nga to sa lain. Daniel 2:44. O niya, laing tagna na sa Salmo 127:8. Gawas ko ng Diyos mo nagtukod sa balay o iglesia. Walay nada o walay kapuslana ala sa ninyo. Kung dili ang nagtukod sa maong iglesia ang Ginoo Diyos. Kanya, sugod ako pagpaila-ila sa matuod ng iglesia, pero dili di sumala sa akong kaalam. Dili di sumala sa akong panguto. Kung dili sumala sa Isaiah 5:8. Ngayon ang Diyos, ang inyong mga paagi, dili mo akong mga paagi. Ang inyong mga una-una, dili mo nga akong una-una. Suhunin akong gamayan sa pagpamatuod, dili pinagis kung una-una, kung dili sa una-una sa Diyos. Kanyang paagi sa Diyos sa una-una ngayong itulog ka nato na sa Isaiah 58:13. Ununin ninyo pagdawat sa tulong sa Diyos. Madyutay dili, madyutay dito, usa kalagda diha, usa kalagda dito, o usa kalinya dito, usa kalinya dito. Sa may buti ba sa buti niya na. Nga sa kong pagpulba sa usa, Santa, Katolika, Apostolika, Romana, dili usa kalinya. Kung dili maglatang-latang ang mga linya na kutlo gikas kasulatan. That is God's will, pagi na sa Diyos. Kung sa magsukot ko, lagi sa diskuta na dili iso sa kalinya ang usara ka Iglesia usa ka Espiritu Santo. Efeso 4:4. Namingon ang Diyos sinati ni San Pablo, usara ka Iglesia ug usara ka Espiritu Santo. So sa yan Santa ato mabasa sa 1 Corinto 14:33. Ng Diyos, dili Diyos sa kasamo o pagkabahin-bahin. Pumingon ng anak kita sa iglesia sa mga santos, iglesia sa mga balaan. So, ang iglesia dahil nga itong pasilungan, iglesia sa mga balaan, iglesia sa mga santos. Kanya, ang maong iglesia, dili para lang sa usa ka naso. Kung di kalibutan. Muna nga nasa San Marcos 11:17. Kamingon sa Kristo na akong balay. Balay sa pagampo, kung balay kung kaupungan nga matod pa niya alam sa tanang kahasuran. So, ang iglesia nga tutupod ni Kristo alam sa tanang kahasuran. Dili lang sa Pilipinas, dili lang sa Amerika, dili lang sa Israel, dili global, all around the world. Muningan na nato, Catholic. Kaya na ba na sa Biblia ng Iglesia Catholic, Iglesia Katolika, na sa buhat 9:21, buhat 9:21 sa Greek Bible. Kaya kay nakatuon mo sa Grigo, igo sa kainong tubig na yun din Iminon, Iglesia Catholic States, Judayas, kay Galilayas, kay Samarias. Iridin, ikilid, o ikumuno mo, umini. Inyong nadumot ang mga punong Iglesia Catholic na nagkaulugan sa Iglesia ng makailapon sa Judea, Samaria, Galilea, Judea, o sa mga kanasuran. Sa ito pa, the church must be Catholic. The church
must be international for all nations of the world. More than Catholic, may mabasa sa Biblia. Kaya apostolic ato kung kaya unang nangu uban ni Kristo sa katukulan o pagsanyaw sa iyang tuluhuan o iglesia, mga apostolis man. Marang sa Episyo 20, ipatukod ko mo ibabos patukuranan mga apostolis. Patukuranan mga apostolis. So, apostolika. Ya Romana, kaya ito bumasa sa 2:23. Itawag sa Ginoo si San Pedro, kumanuban o si Jesus, tumingon siya, brother ni San Pablo. Pablo, paingon nga nagpamatuod ka kanako sa Jerusalem, wato ka sa Roma, pamatuod ka nako. Huwag si San Pablo mingon, yes, O Lord, I will obey. Huwag yakat to si San Pablo sa Roma. Iyan nakuta ang makalubusan na pagpamatay sa mga Kristohanong Katoliko, Janiro, yan yung punto kung pagkatuloy. 64 to 68 years. Ano Domine? Purting gatahan ng mga Kristiyanos ng Katoliko nag-iihaw ang uban ni Putas Leo, di pagkaaw sa Leo, ang uban gilansan sa krus, di masaad kadug lawas di dagkutan siga. Taong sons of thousand Catholic Christians were killed by Nero. Kung nagkaigos Nero, pakyas sila tanan. Ikubot na mulipang ng Christianidad. Pasibualsa sila. Ubuan ko sa kong likuranan. Kanya, dingon San Pablo siyang nakita may tungo sa Roma. Kamong taga-Roma pinili sa Diyos. Kamong taga-Roma nga midawa si Kristo pinili sa Diyos. Pinigod mo si Diyos. Tinawag sa pagkata Santos. Ang inyong pagtulong na taga-Roma ipakailap si Bukarilong. Kung sa ginanya ipakailap, doon mo pakailap. Mauksibahan. Parang usa, Santa, Katolika, Apostolika, Romana. Kanya, iyaan ba ni Spirit ni Cristo sa mga panglutos, panglukod, buka sa mga kasipanan, uban sa mga grupo nga nasaat, hindi dinidya. Asa mabasa, katapusang teksto nga pangkumito, San Mateo, Kapitulo 20, versikulo 18. Narinig si Kristo, akong magandang sa akong iglesia, kada adlaw, hangtod sa katapusan sa kalibutan, ako magkauban sa akong iglesia. Matod pa ni Jesus, na way bisanong sa gahong makapungkag nini, makapahunong nini, pamaksyon, pangkukyon, pero nga akong simbahan magpadayon. Asa mabasa, Episyo 3:21. Kaniya ang himaya siya si Iglesia, ang himaya ni Kristo. Upang ni Kristo, alang sa katuigan walay katapusan, ug alang sa katauhan na tanan. So, more than nature, tinaiya sa Iglesia magkatpan ni San Pablo sa Episyo 3:21, malungkado. Mapadayon nun, alang sa tanang karasulan sa kalibutan o alang sa tanang katuwigan, ang Ginoo mo'y magpasiugdan nga na o siguro ka na ang Ginoo di masayo. O sa baliko na to, na matudaan na to, nga usara ka iglesia gitubo ni Kristo. Kunya, tanang mong iglesia, santa, kaya doon ay nagasanto. Last 2 minutes. Iwata na na sa Episyo 5:26, na nga kung katauhan matupad sa Diyos, daghang makasasala. Ang akong katauhan, daghang makasasala, pero hindi ko sila biyaan. Wala ang simbahan nga Katoliko, wa mo angkon na kitang tanan mga bala. Kaya sa Isaias 25:8,
nagingon nga doon sa kadala. Kamo ng Iglesia, ang gamanan, the factory of saints. Sa tubahoning gamanan ng faktorya sa mga balaan, pinakilya sa Iglesia, tunaan ka sa napagkasuko sa Diyos, tunaan ka may tungod sa ito ka sakramento, tunaan ka, o tugnuan ka sa pagpailog, hindi pang bukod, hindi pang panimaos, kundi ang pagpailog, pagpagkumba, o mauna ang mga tao na ibilis ino alang sa kalawakan. Mahigad po na itong pagpumahayag na ang maong simbahan ni Kristo kay ang Kristo Jesus na itong ituan, hindi makapon. Unos 22, si Kristo hindi mamakat. Ang sana mga buong ng mundo siyang baba, punos tinulog, umunay baka, ubihin siya, upagnan na itong iglesia na itong itukod sa walay katapusan. Dili po kiniliya. Ngunit itong bumatuwa, ibalik ka na sa atong moderator. Salamat ka sa aprobatit. 4 minutos sa Luzon, gihatag sa atong technician diri sa Lugo. Si Sir Aling Bagalso. O niya, 8 minutos ang inyong parprobado. O pati na eskonta, 8 minutos po. Pero karon taga na 5 minutos ang negative side sa pagpumunta na sa imong baruganan. Well, negative side, dire ka. Okay, dire ka. Klaro. Una ang pumunta na. Ang una na ko pumunta na Liberso, kay Iskot Magsiya, Iglesia Katolika Romana. Ang Latin Church, kung saan nila Iglesia Banso, Iglesia Katolika Romana, Rodriguez. Salamat kayo. Ang Latin Church na pangutana mo ba yung Iglesia Katolika? Ang tinuro ay maunin ni sa buok na pagtukod ni Kristo sa Iglesia isa huwag ang mong Iglesia doon ay tuyok tumungay pagkailap sa ng kanasuran. Kaya pagkailap pa sa ng kanasuran sa 4th century panahon ni Santo Papa Pio V, no? Na Santos po yan siya, iyan ibalaw na ang mga kadagkuan sa mga pare o mga obispo sa Iglesia Katolika mutuon o lingua latina. Nanong lingua latina aron na bisagasan dapit isang sa pinulungan, iminsik ba, hinapot ba o Mexicano ba, magkabisya dito sa Vaticano o Latin, lingua latina. Sa muna nga pagsugod kanunay anggun ipapapio pinto na dinatin pagmisa. Pero doon ay exception, magkaba niya. For 200 years, those Christians in Asia were singing mass in different language or their own language, they are allowed. Matod pa ni Papa Pio Pinto nga ang nakambisa din natin dito tuloy siya, tuloy exception. Mga 200 kadapos katuwid niya sa Asia, o sa nila sa Griko, ang ilan niya sa pinulungan nila, Living Latina. Kung saan tuwag na to, na kanang iglesia, ngayon na to, Iglesia Latina, oras na Iglesia Katolika. Ako mas bunubutan na ito, gusto ito misa. Ang kanang Latin Church, maobat ang Iglesia Katolika Romana. Misa. Isa ba mga Kristo ng misa pero hindi kinailan gano'n nga na yung muna yung lingua latina. Kaya ito po ni Kristo liman para sa kanasod lamang dito sa Jerusalem. Parang basta ng kanasuran. Ngayon itong panahon na ang kasagaran na pulong nagigamit nga yung na to the language of the educated person, mong lingua latina. Una ng mga pare, mga obispo,
Magkapapaw silang mula natin. Ay, teacher na, Reso. Ha? Sa, kasi may full teacher. Ang ako lang mong tanang Bishop, ipatubag lang ako kung kanang Latin Church, maupag ang Iglesia Katolika Romana. Mga ganapan patubag Bishop, yes o no na. Kung itong ingon mo na, muna siya ang sinugdan sa paghatag kanila o pilarong. Okay, lang pamata na. Matubal ka po. Nagaingon mga Bishop nga nag-aungkan yun kanunay ang Diyos o si Kristo diya sa simbahan. Akong pangutan na makatestify o makaprove ka na ang Diyos nag-uban kanunay diya sa simbahan sa panahon diya sa misa. Yes, magkapamutuhan kay ang una na ko ipahayag nimo that George, si Jesus nilagsulti ni Lili Bacapon sa 1 Pedro 2 Pagyono Bigido si Cristo nagsulti sila o kili siya Bacapon. Sa ningon siya sa pagkonsagra niya sa paano bino kini ang lawa. Kung kaon ka mo nini. So, bisunod siya pagsulti, do this into memoration of them. Umata ninyo kinis pagkantong kalakon. Nagituman pa rin sa apostolos, kada now. Ingon sutag na sa Malakia sa 1:11, ikan sa pagsubong sa adlaw, pagsawag sa adlaw, doon na sa kaputin na halad. Igahalad sa ngalan sa Ginoo, mga santos ng isa. Kunya, di ka niya itong panahon na hantod karoon, huwag bukto na sa tagna, na sa Malakia sa 1:11. Ikan sa pagsumang, hantod sa pagsawag sa adlaw, ang santos ng isa, gihimo sa tanang katolikong maparo, sa tibong kaliputan, mo sa nagpadayo na. Okay, okay. Maka hatag ba ka na kongreso o prueba nga kanang inyong liturgy of the mass valid na, aprobado na o nabanay silyo ang kanang bago nga kanang libro sa misa ba kanang ceremonial sa Eucharist kanang liturgy of the mass, makahatag ba ka na prueba nga kana siya valid. Mana po mga tanan gusto ka ng mga liturgy of the mass, valid ba na kayong pagtulong ng liturgy of the mass? Wala na po pagtubag na karangan iyon. Nagsusupit na po pagtubag. Ang itubag nila o si Pope Pius VI sa Santo Papa Pablo VI. Ngayon siya pagsubot sa konsilyo sa 1962, iyan yung paybaw na daan. Na kanimong konsilyo sa 1962, it is not doctrinal. Hindi maghimog pa kung doktrina. Pero kung doon na bihusgon sa itong mga dili-lintunganan, mga accidental, dili-lintunganan, kaya magsibinyata, dili-lintunganan, kaya mo tingnan yung mag-t-shirta. So, mo lang nga, ang mahusap. 6 yung Reso. Nasa teacher. Yes, tapos na diwasan rin yung kung yata niya. Ang mahusap, mo ka ng mga accidentals. Pero ang pisig o lintumanay, matod pa ni Paul VI, Santo Papa, may pagkasan. Kaya doon na may prupa, Canon Law 928. Sa Canon Law, numero 9, 28, na ang parin magkamisa, isa mo siyang pinulungan na. Basta tinuod siyang parin. Last question. May mong Latin, may mong sa English, may mong Bilisya. Balik yan. Sa kota na. Asman tungutan na makapakita o makaproba ka na ko nga kanang liturgy of the mass ng marang libro sa sermonya sa Eucharist na valido ba na kay kapakita mo valid na siya Dokumento. o mga dokumento o sa ginaatas ka ng sa libro. At rin ito, dokumento ka, very strong document is Canon Law. Hindi nila mo usap na mga direksyon, instruction sa Santo Papa simbahan na ang misa kung pangilitan Amerikano siya
Kamo siya muli natin, may mo muli natin siya. Ang mga Bisaya, Cebuano, kung mumisa sa Cebuano, o bisa ko sa sinulungan, basta ng misa nga pare, legal nga pare, moral nga pare. Asa mabasan? Na sa Canon Law 929. So, mao na ang dokumento niya dipangita. Kanya ang milagro dito sa Lansano, Chile, Italia. Now sa kapare nga may pagbubuhas pagbisa, pagpunsagran niya sa paan, na imong karne na gadugo. Pagpunsagran niya sa Dino, na imong yung dugo. That is a proof, a miracle of God. You cannot argue with that, with a miracle of God. Somewhat affirming that the Mass of the Catholic Church, true Catholic Church, is valid. Okay, natapos ang siguro sa pagpros-examen sa Gibson sa pamatit. Rato nagbalik ko ng tema kay video ako nakita mura tipas-tipas kamay. Si Kristo nagkuban kanunay sa iglesia ngayang gitukod usa Santa Iglesia Katolika Romana. Mo na yung lalisan. So, mana no, imong nabukod ang iyang pamahayan sa inyong tema nga gisabutan. Kay nagkuban na si Kristo ang inyong karugordanan nga wa makuban. Ang ordination sa pare mo na akagad invest ibigyan ng power pag-ordain sa bishop ibigyan ng power gahong na ini-ordain ni-consagra nila sa patong pino mahimog ng lawas ng dugo ni Kristo. Kanya, ang i-ordain na gigamit morning, makita na to sa katapusang panihapon kanihapon no permas nga gigabit nga pag-ordain na asa ni sa Latina Bulgata yan yung senyorya wala na niya sa ipaon niya simbahan na ni dire ang order yung gamit kalang bersikulo by ditos lukat by ditos isinite akong basaon o kinuptan ang usa ka pan nahimong pasalamat kung nilikas-likas kung nihatag ngadto kanila kagaingon kini mao ang akong lawas na dihatag alang kaninyo hindi buhatan ninyo sa akong handumanan managdigaan pag-orden ang yun ang orden ni si Saint Peter nagdigaan nagdahon na mahimo yung lawas na ugtudo ni Kristo. Mana, pero ba na nag-uban si Kristo kanunay tiya sa tradisyon kaya wala pa man ang katong mga tubag ni Sok ibase na sa Biblia wala mula pa niya ano man kaya ang Biblia wala pa man masuwat ang Biblia nagsanyaw ang simbahan wala pa yung Biblia wala daw tradisyon mali ang gihatag mo lang Yahweh tradisyon darang meaning nyo sa dictionary tradisyon gitulod gihatag kabilin mo na siya mo na kabilin na gihatag ni Kristo kining Eucharistia nga pro nga nagpabilin siya sa simbahan kung katong tinuod nga gi-ordain na pare sa orden ni Kristo. Mo na siya prueba. Ngano makaproban? Kaya ang kaning Biblia mao ni siya diyan nagsugod ang testimony sa simula. Mao na siya hukti ninyo sa Diyos katong si hukti ninyo ang kabilin sa inyo sa Huda, tradisyon, kabilin katong inyong gihimo sa anong panahon o kay Biblia na kita mga Katoliko naghimo na mas mga pagdulo ng simbahan mga doktrina sa simbahan o kay Biblia kanang wala pinagi sa wala pa masulat o nasulat mga gisulat sumala sa aning kanon na to kaning kanon nga testimony na siya Gusto ni canon, the canon and decrees of the Council of Trent. Kanang structure, testimony nila sila na nagpabiling nila si Kristo. Kaya si Kristo, isimba na siya
pagkatao anton nga isimba siya nga namuhay ng patay ang sakitong himatyon katong prinsipe o katong dako sa mga sundao isimba sila ng Kristo ibuhi anton nga namatay ingon sa pamilya ipasalik siya nga mag-auban ko ninyo so kung ba nga nag-auban si Kristo kanunay mabasa niyo sa buhat 20 Jesus 11 nga si San Pablo nga nagwali siya tulo ka oras na ibatan o lingkod sa bintana na ako patay iyang yato gigapos ginala na pagbalik dito sa itaas katulugan dana nagtitik sa pan tapos iyang ilaw na may hantod na natagpaw ang bata na buhay alright bro sa tradisyon mo isuwat ang iyang magsukwa dito sa kalaban pero hindi gamit gamit ka Biblia pero family testimony ang Biblia mo testimony sa kuwan niya ang Jordan yun na dire ni si kuwan sa dini sa akong Biblia na gigamit yung Jordan ana yung Lucas 22 o 19 o Juan 20 katong manang matter and form nga ang matter makita mahikap o mubati ang form Johanna the fullness of ministry o the heavenly anointing muna siyang kuhan nga pag-ordain sa bishop natawag nila ang raiment of glory kahimpitas pagkasantos muna dawat ng gahong pag-ordain nila pag-consagrar nila sa bino o sa pan na imo ng buhay nga dugo o lawas ni Kristo siya kanang hibil niya minsin muna kapag huipan inan nga panagdawat ka mo sa Espiritu muna grace of Holy Spirit muna kahulugan kahulugan na hindi mo masaktan hindi mo makita rin ang power pagkusagran makita rin ang grace at Spirit wala kahong na naghihatag nila na pagkusagran muna sa testimony ang niyang matsok mula gamit ka o ganang Biblia nako nang wala na masubay siya sa wala siya masubay sa isakto nga tubag kay naman akong baliton nga kanang Biblia mao na testimony diya nagsugod mabasa niya atong lisod ng atong gamay ng oras nagsugod diya ang testimony diya sa scripture mao na ingon nga barugin nyo ang tradisyon Diyos ng Kados 14 katong inyong ipaghimo sa wala pa pinagi sa pamulong lang ang oral na ba pagsangyaw sa simbahan oral naman wala pa may Biblia o pinagi sa sulat sulat siya kaya nagsugod ang testimony Muna, dili na kanang binagko, karon na kanang Biblia, ang binagkong misa, wala na surat na ang Biblia. Sa tuig na kuwan, iksuka na ibinti na nag-isukan. Ang kanang organisasyon nila, katong the Burning Spirit, na anak nila akong libro gapon, kanang Burning Spirit, sabot na, dili na pasagporo. Di ba na ito, kinsa may tao makasagpuro, tubok na mag-isulke, isladso, o katua, wala. Muna, ipasakaligan sila nga, ang Espiritu, parataan sila kay may mutudlo nila. Kay dili ko man lang mabagga, di ko na masuwag ko sa buo nila tanan. Muna siya hinundan nga, governing spirit, nga, ipadala, gusto niya sa ipadataan na ito. Dahil abot ang mga saksisor, ang masaksison, iko ay na sila mapalipon sa mapagtulang aswan. Muna na ikonsilyo. Huwag kong tuloy makatigong. Anaayot siya sa tiwala.
Once nga ang Papa sa dakon sa konsilyo muling ko nagasiguradan tingog na sa Ginoo. Muna ang konsilyo gipalit ko ng tanan doktrina sa simbahan kanang silin sakrament naala diha lisod daw sa katong pasahon. Pwede mo basa. Nya kanang giingon ako nga kanang nabay pruba ng inyong misa na balik. Dili ko na balido ang misa. Kung ako ko'y oras, kundi sunod na kasunod ako ituan. Dili na balido ang misa nga naman. Ang misa nga karaan, katong liturgy of Christ nga libro, yun ay bull. Usang ng bull. Sulat sa Papa nga ulat, tingga nga silyo. Sa mo tang tingga, kanang tingga, dili na siya matayan, mo na kasi usapan, mo na bukakin na siya, mo na ibato-bato sa kanang pungkot, para muunlod ang kanang pungkot. Mo na sila tingga, watag dikrito, kabaog na gamiton, ramisa. Salamat kayo sa negative sa 8 minutos din mong pamahayag, paghinay sa pamahayag sa affirmative. Ang affirmative, kagatong 5 minutos, pag-cross-examine sa imong paghinay. Buhay sa show. Unang ko ang po na Don George, ngunit ngayon pa din ang estilo pag-inisog gamit sa Biblia. Hindi na ang imong imosok, kundi ang tradisyon yun mo ito, ngunit mo po nila. Ako mga dara, niyaman sa Mateo 22:29, Jesus ninyo na ayaw doon ninyo isalikway ang pulong sa Diyos. E katong nagasalikway sa pulong sa Diyos, mga salaan. Pero tana, piling siya ni Kristo, gusto niyo ba ka? Ang pulong mo ng tradisyon, o pa masulat. Manang 2 Corinto 2:14, o pa masulat. Yan dayon, pamulong lang dayon na sulat. Mana ingon ako nga, akala na sulat, sumala aning Council of Trent. Kuha na siya, testimony na. Testimony. Nga, pag-ordin sa pare, sa pag-kusagras pare sa pan, ngayon mo na siyang lawas o dugo ni Kristo. Mana, proof na nga nagpapiling siya sa simbahan. Dili lang ningon nga, nagkauban, words lang, pulong. Tinani sa 1 Corinto 3:6, 2 Corinto 3:6, kung pulong lang, mga matay atong kalaga na, mga matay ta. Pero ang Espiritu makapabuhi. Ano yan? Ang Espiritu, pulong man, ang pulong na hinumunod niya, kung nagawpan dato, nag-testimony yun ang mga apostolis na naloba nila, nakita nila, humaya inom niya, hugtong anak sa Diyos. Mga dili, basta balik ganing nga kuan, pag misa, ang panopino, nahimod ng lahat tulong nito pagkusagra kung palit sa ng pare ng konsentrasyon. Yung George, sila kong buka na subo ko kay mamukunin mo ito pala. Kaya ganyan yung Mateo 22 na dinidilingos Kristo. Ayaw ko sa likway ang akong mga pulong. Ang akong kasulatan na yung sa likway. Sulatan ako niyo, nasayot ko si Kristo nini, wala. Wala man na masayot si Kristo kaya nagpagban man permit sa ang pulong sa Indonesian pulong wani nasulat o wala masulat nga atong barugan nga dili ta mo kaliwa barugan nga to mauta pamag na ko kasi simple lang na pag wala pa rin umigay ko dayon pero istorya basta wala ng pulong wala Indonesian kabilin ba na pulong wala siya nga hukto ninyo 2:14 wala siya rizal. Salamat po mga ganyan ko magagawa kong makakstiso. Pero si Kristo nga, etong nagasalikoy sa itong mga pulong, hindi kasulatan. Masalaan na siya. Yan ako, Father George, na sa iyo pas Kristo kung sa dinin, wala niyo magawa. So, wala sa iyo Kristo. Kaganahan lang yun ang pulong na sunalat.
kaya gana kong tradisyon, no, na masuwa. May mo na mo dungagan, may maguwaon. Pero ang simbahan noon, kung tipid ng tradisyon, kapinaan din na niya sa mga dingan na nato. Na, sunod ng mga na nato. Kaya nga itong tima mauman, na pamatutaan ako, affirmative, na linggisan dito ko ni Kristo, hindi niya pagkabiyaan ang sa kanturan. Bisan kung unsang gahong sa kaging at kadautan, dili magkabuntag nini, dili magkadaog nini, ngano, kaya kung magkauban kanunay sa mong iglesia. Ako mga tana, kaya mapiyo sa Diyos sa wajib, na sa Kristo wala. Kanya naman siya, kung bakit may itong topic, baka yung topic, pamatuntaan na nanaagin si Kristo diya sa simbahan, pinagi sa misa. Namulan, wala kayo maigawas yung topic ba? No? Yung tema din o magmusudod misa. Ang tema akong balikon para magkasinap tayo ng luwan, tema, si Kristo na kuban kanunay sa iglesia. Kaya gitukod usa Santa Katolika Romana. Huwag misa. Kung mamutan na ka misa, auto-order na siya. Paligtas tema. Una ng church, palikon na kong kumpultara. Kaya nga itong tima, ipangita na nino, itong tima ako, si Suk mo affirm. Mo'y kumatuod nga ng iglesia itukod ni Kristo kamong sa Santa Katolika Apostolika Romana. Isala niya, nga iyan yung ubanan kanunay sa tanang panahon ng Diyos katapusan sa kalibutan. Ako mga tanong ng Diyos, na makat ba si Kristo nini o nagsulbis nino? Ang ganyan yun ako na kakumban si Kristo kanang tinuod na pare na pag-urde, pag-consagra, nahimog isang paan o bino. Muna na pasalit, di lang ta diya sa Biblia na litrara nga nagumban siya. Ato, dili na nato na specific pagsabot. Ato siya pa alawman kung siya ipasabot sa Biblia kay Pongpa ni Monsignor Evelinggo. Ang nagbasa sa Biblia, mga sinsiyo na gud mo, mura tahan ni sa salida pa ni Kuhani, lani ipanugkulyat nga katong sigot na wonderful nga libang o sinsiyo. Ano na, Maikson, ang Biblia, dili naman ingno literal, sila nagdapan. Ang problema, magandang nga ng dili na problema nga nagkumbang, mula sa pagkonsagra sa pare nga dili pike, nga sakto nga organisyon, nahimo na siyang lawas o dugo ni Kristo. Mapadaray mga pagturo na kasinunod na to sa mga unang mga tinuan sa mga tudyo nga walay kapasikaran ba nga pagtuo nga putang manang universal nga kanang kwan nga butang ba kanang sa mga universal ba nga butang nga nagpabilin nga atong gituwan nga mao na siya tinuod nga pagkonsentra sa pare sa pero nahimo ginang lawas so may pruba di tahan na lang nagkuban di na may tao na niya nagkuban ang problema niya ito ba Sorry kayo ang imong diskusyon ang misa na na-footage para pare wala na sa itong tema na itong tema ako si So pamatundaan ako nga gigisyan itupo ni Kristo ang usa Santa Katolika Apostolika Romana. Iyang pagkaumanan kanunay ang Diyos katapusan kalibutan. Wala magwapat na mag-isgot sa itong tema o bisa ordinance pagkabare. Dati sa out of order. Sarod na ito pumatan. Ingon magkanga nag-isgot ka niya ng governing spirit. Kanang governing spirit niya mo giskutan na sabtan mo kung sa'y kaulugan o asa na ibutan. Kaya sa Bishop, no? Kaya nakurot ang time, dipindi na nimo, tagaan nimo, pero 5 minutos na human sa imong pangutana. So, sa rules, 5 minutos mo gina, ikaw na sa
Kaduhang barong ni mo, Bruso. Kaduhang barong mo. 18 minutos ka po sa duhang barong, kaya nakuha mo. Ikaw mo ilas ko barong, then sultanin ka. Sa 8 minutos ka barong, Bruso, katatagaan panahon, si Brother Sok, sa ikaduhan yung barong. Bruso. Salamat kawan, moderator. Selamat ni George Ababa. Na itong ikaharong, ini atong friendly, magalaon na debate. Ako lang paliko ng debate. Hindi ba importante mo, mo di gabayan kung siya itong iskutan. Ang tema mo nga pamatulaan nako so pamatulaan ako lahat ng iglesia ditubo ni Cristo nga usa Santa Katolika Apostolika Romana kubanan niya kanunay kadadaw hangtod sa katapusan kalibutan. Mao man ang akong pamatulaan nagikan sa anyo 33 unya pagabot sa 64, 68 makalinisan sa tanang makalinisan. Ang pagpangluto si pagpamatay sa mga Kristohanong Katoliko nga gihimo si Emperador Nero. Kalinisan niya, thousands of Catholic Christians would kill Nero. Pero noon sa Losimahan, wow! Nagkaanam noon kadakan isang libo-kalibo ipamatay ni Nero. Kaya ano man, kaya yung manana ni Kristo noon. Wala sa akong pagutana ni Brother George Ababa na hindi bang isulti ni Kristo nga ako mag-upan sa kong iglesia kada adlaw ang tuos katapusan sa kalibutan na makakwa si Kristo nila nagsulti sino. So, wala pa siya mo tubang gayon, hindi mo siya na wala kong i-probahan, i-diskutan ang misa na sa ordinasyon. Hindi mo na po itima. Ang isigot na sa tagtima niya may tungkol sa sakramento, sama sa misa, sama sa ordinasyon. Dahil naman na asosas mga sakramento, o talagang buhato, pero iko'y mga kung pinagya, pero isko yan, dahil hindi siya na pumuko. Mga marunod ako na kung ibagutan na makakbas si Sos sa iyang Panginoon na ako mag-auban kaninyo kada adlaw hangtod sa katapusan kalibutan na makakwas ni Kristo. Kung yun siya na hindi na mutuo ni Kristo. Kapag mayroon na mutuo na isulti ni Kristo, hindi na nato islutan, kaya hindi mo na magidawa. Pero lakas siya mo, hatang o gusto matubag tumbas, tingnan pag responsiveness of the Christian that I am waiting for the responsive answer. Wala ka. Kaya isgutan ng sa ordinasyon niya pagkonsagrar. Wala ka. Kaya para alabot atong tema. So muna na karong gabi na nagpaabot ko na ang atong binangga matahimog yun sa pagbungkat pagguba so sa fundamento sa simbahan, fundamental to the church. Nga ang simbahan, isara, ito po ni Cristo, doon mga santo, isang doon ay mga kasasala, niya apostolika kung nagsugod din mga apostolis, niya santa, tungkol kaya doon ay bungang ng mga santo, niya Romana, tungkol kay Mateo 22, Pablo, Inon magpamatulog ka kanako dito sa Jerusalem, upang matulog ka kanako dito sa Roma. Dito sa Pablo. Kaya nakita sa takong krasa sa gugmaw kapong nagsay pamatyo ng mga Kristiyanong Katoliko na sa hundreds of Catholics na muadto mo tupang sa espada ang patyo kulis-kulisun sa liyon. Wala ang the true source of pagkadayon Diyos isas mga pangdotos. Muna patuloy na Iglesia panahon ni Kristo na iyan simbahan usara. Usara man ko Espiritu Santo. So ako nang gimalik, ito mo nituma.
Ya, kung katong pinangga na gala kung tubag siya o dili niya klaro niya tubag. Wala, ngayon ko nga hindi kinili magkuba niya kung isulti. Gusto gini mga pong siguro, di pa na bulungan pa na. Salmos 119, versikulo 160. Ang iyong pulong o Diyos na tumpang siya mag-awaran o bulungkat kini sulay katapusan. Hindi ka sa isulti salmo. Sana ang pulong sa Diyos na timpang siya mag-awaran bulungkat sulay katapusan. Ora na ako kipangutana akong binangga. Manang kasuhot ako nga wala siya mo puyo sa umubay sa timbang atong islutan. So huli ko na to nga ang sipahan nga iturko ni Kristo nawagtan ba? Was there any period of time, year 33, between year 23 and year 2025? Ano ko yung panahon, makabasa pa sa history, makabasa pa sa Biblia, na malutang o mahanaw ang yubanan ni Kristo mong ito siya. Kaya malutang rin ako kayo magkakonsido. Pero si Kristo, ako mong ubanan na kung ibisa kong itukot, ubanan na ako kada adlaw ang tuos katapusan sa kapanahonan. Yun na yung panahon na huwag tang iglesia ito po ni Kristo. Doon na, lumakap si Kristo. Makapon ba si Kristo? Hindi! Isa nagsulti. Ang mga apostolis, ang Diyos na mahal, na si Kristo mo ang kamatuuran. Ang kamatuuran ganit sa tabak. Tinuod. Lunsay na tinuod. Kamatuuran. Pulong si Diyos. Muna si Kristo pulong si Diyos. Kamatuuran. Di mo makap. O sa nagayunan ko na kaya itong pati ang pitay ni Brad George Ababa, 100% Catholic, 100% na Katoliko siya. Pero wala ikat na tumbuta na 100% ba, magtumbuta niya ang simple na puta na. Ang simple na puta na makakwa si Kristo. Ito pa niya tradisyon lang, tradisyon mga pulong lang. Tinanungan ng Kristo. Na katong nagasalingkway sa kasulatan, nagasalingkway sa kamaturan, lagi masaan din siya. Na nasa sila 3:23. Yan yung sila 3:23. Tunay ko na tao. Na malamon sa mga pulong. Kapag kinagyo silang kugaling ng mga pulong, daghanin na sila sa kasipanan. Ganoon. Kaya wala man ipasundin, wala man ipatukod sa pulong sa Diyos na sinulat. Dapat ang Biblia na sa 36 sa Jeremias. Yun saman pag-iabot ang kasulatan. Ang kasulatan iabot matod pa ni Zacarias. Ngang Diyos ni diktar kaniya. Siya gidiktaran sa Diyos. O si Jeremias na minaw sa gidiktas Ginoo. O si Baruch kaniya siya ang tuong gamot. Karon Baruch ang akong napaminaw sa Ginoo. Iswa. Hukuman niya isuwa, kaya mo ng libro. Wala Biblia, ikas tradisyon. Pero wala itong pinangga ng isuon, kasubo na ito, nga pinangga, nga ato yung ulitin na kung pinangulong ng isot tinuod, pinangga po niya tinuod. Isang prueba na kanang sibahan na kituko ni Kristo na hanaw nawa. Usa, wa siya maka-tuman. Igosong bubiskong in omnibus libos, osque at sikulos colores. Kasi kung ni Kristo rin natin sa ang English, I will abide with you all days, even until the end of time.
Pagdaan ako kaninyo kanunay kadadlaw hangtod sa katapusan sa kapanahonan. Matulog ang Diyos sa Bible. So, these barugan na Kristo, siya dili pagkakon. One of the challenges, one of the Christians, human mamatay si Kristo isa kanas lain. Doon na ba'y panahon ng simbahan, hinawag niya na huwagtan na nauusa na makas Kristo. So, wala mo makas Kristo, usa ang tiba na itong ibarugan, nagpapilin niya dito, umot matando ni Brad George Ababa. Salamat kay Brusok sa duha ng barog niya taga itong panahon sa nga po pala yung pagpunta na negative side sa imong barugan. Ato yatag segundos sa negative side. Go ahead. Brusok, pumutana ko mo, o yun baka ng 2 Corinto 3:6 nga kung litra lang, tintot lang, mga matay atong kagat, o espiritu makapabuhi, o yun baka ni? Ngayon lupan sa iya kaulugan. Kaya magong mo, mga literal lang, iya kay literal lang, lagmit masa ang tao, usa ka pagsubo nga literal. Kung ang imong buong mata, makaangin mo pagpagkasa, lugita. Yang wani mo mata, nagasa, lugita. Kung imong gamot, nagasa, purka. Kung imong duha katilil mo, hinundas mo, purka. Mura na natagbuko ka na. Siyempre na dinilaro ko sa buko. Buko sa buka na lugito sa duba. Likayan na to. Ang malaw ay nga talanahon. Likayan na to ang tumakamot ko panurisik, panurisok, panumbak. Diin na to pagkatos mga sudalan, kaya muna likayan. So muna ibukso niya nga di ta musabot sa literal lang ipatrek isusi kulilis kalugan. Muna 2 Corinto 3:6. Kadaan ako pumuntaan na Brusok, maka-prove baka ako o maka-testify baka nga nagauban yun si Kristo sa binago basa niya karon sa simbahan. Mao na ako pangutana. Huwag niyo kibukin. Dili magita kabasa nga dunay sayot nga nahimo ang Santo Papa, ang mga obispo sa ilang council. O si Santo Papa Pio Apollo 6, ningon sila. But Concilio Mabis 1962, kaya mo ibibawas kalibutan na way to final issue among gamita. Among gusto. Wow. Hindi wala magpagpaybaw. Na kanang bisa na dinating review o kana mo rin bisa na palido bakat na hindi na yun. Kaya ang Ginoong Kristo wakman magbisa na naglinating ang misa ni Kristo ay tinulungan. Ebreo o garamay ko, hindi man linggo Latina. Wala. Ingon ang kutsilyo na dili tamudawat niya na nga kanang misa na linggo Latina ni natin rin maura na ngayon to palito. Piki na in-English na misa, piki na Cebuano misa, hindi na tiyo, bakat na. O siya among mando, ipabaw, at ining konsilyo na nagpadayan, nagkatubingon, ay lingua Latina na misa mo ay palido, bakat, hindi na tiyo. Mas mo na ako pumunta na Brusok, makatestify baka o makaprove baka nga si Kristo nagauban gyapon sa simbahan karon sa Katoliko. O testify, prove. Sorry, prove nimo. Ayaw na sige istoryahi. Istoryahi rin na pulos. Wala ka na prove yun. Nga na kay kapakita ako nga basing nga sa nagauban. Ayaw na istoryahi. Karat ko pa lang. At tumag na doon ang miracle. Naman na sa dos Cebuanon, 2:4. Kung magkalisod na ang mga tao sa pagsabot sa mga pulong, ang Ginoo magpakita ng milagro. Wala na ang panay katagad kahon
na pagkonsagra niya ka ng paano Pino, may umlawas sa tubo ni Kristo. Pero nakita man nga kada konsagra sa paano Pino lang mo. Ora ang Ginoo mo into na o milagro. Daghang na milagro nito. Kung nagpilagro ng pagkat tayo, yan na no, the book of miracles of the Eucharist. Libro may tungkol sa milagro sa Eucharistia. Kung saan yan ang katumparan na wala pagtungo misa, ang iyang misa, jamaan na niya kay kung sa mo to, pero sa kabuntag niya na itambungan sa mga tigulang na naglimba o mga sekretan o konsagra niya Japan o Pino na yung lawas, na yung udod o dugo ni Kristo. Usa, magsiga siya mata, isa-usawa. Kami naman yun, nagtanaw niya si Kupa. Dugo naman yun, walang nasakit siya o nervyos outright. Kurog niya tiil, kurog niya ko ang mga sakristan ni siya. Kamong nanimba doon mo din, tanaw nila milagro. Ang paan, yung mong kami, dari dugo, niya Pino, ay nagdugo. O sa itawag nila ang usaka kardinal na nagpuyo na itong ilang lugar o mo'y nagtiwas sa misa. Tsakhan kayo, doon na ko'y parang nga dito tutuong isa. Pagbayaw niya sa Ustia, liki, Ustia, liki. Ya, ikan sa liki, Ustia. Ni sindir nito sa kisame, dipilit sa kisame. Kanya dia si pare, no, kaya ko'y puto sa kisa pag kunit niya sa Ustia, diagos, tinungukan larawan sa Santos na Iso Cristo. Ang ito, ditulog, ditulog, ang Ustia nga gigapit pare, kaya katong pareha, walay pato. Takhan kayo almost every period of time so many miracles happen. Ako saksi dito sa Mindanao na dahil pare na nag-isa sa jail, isuan sa Martires pero hindi naman naman sa siyudad sa asang Kaludasan. Nagkatambong ko nasa pagmisa niya, ibig siya bumaba kasi marapo man siya ng purpura, ng panaptong ng putiba. Yung sekit kami, nag-unit din, ano man padre, yan man ang imong sa Kristan. Ito dupo na. Yan po, nag-share ko siya, yan ang balay, malbas pa, mapanood ka dupo, pilit, dupo. Siksaon lang kumita. Ako di binungdan niya nung nagadugo itong purpura na panaptun ba, may tapon sa ilang Kupa, Chavez. So ringon pa rin, ibigan na. So nagan kayo, si Bishop na batay na. Nagsibuan ng religious yung mamatay sa ining laluwigan sa ito sa Liti. Pagkatong niya, nadayon sa supon nga siya, nagsupro na po isulpin mo. Masama ko rin, itawag ko sikol, sa mga sikol, tawag sa masakitong na mukumbisal mo kalawa. O sa kung mo preso, dito ko sa Kristi, yabihan ako ang tabernacle, nagwa ko sa kumukustiya, gibutan na ko sa fix, kanang fix mura na karapa, pero stilis, niya doon na pagkil kay rin, gibutan niya rin. Isorb ko niya mo sa, pagkapoto niya dito sa Siguna, umanyag kung isaw Siguna, kuha marihan, pagkabili niya kadang kaya katapusan na rin. Pagkalawato ng niya ba? Wala naman. So, nagbalik siya, balik lang ako kay ibong siya na, kisa may nag-upgrading sila doon ngayon, pagkato niya sa pa, ang Ustia, itilap-tilap pastukin, mabili ko ang supilo ino, di mo kaagi ino, isa sup, pinatulong ina, nga nung naliguwa, so, that's miracle. So many miracles in the Eucharist.
Umunay pulba nga tinuod at isorte sa Ginoo. Ngayon, paano sino konsiderahan sa ministro Ginoo may mong lawas sa Ginoo para atong kalawasan. Okay, salamat kayo from Human pa sa 5 minutos. Alin lang ka sa imong pag-deny sa programa sa pamali. 8 minutos para tanin. Atong tumataan may isoon, ang liturgy of the Mass gani, invalido gani, invalido, di ka may tabo, mahimo ng lawas o dugo ni Kristo. Kaya naman, ang liturgy of the Mass, nanay bol, balik ko bol, kuwala silyo, tingga nga silyo, ang kanang bagurong, isang kapay mga pare dire, padahan dire, kung kisay kayo, padahan na yung sinyong liturgy of the Mass, wala na bol, wala na silyo, wala valid nga liturgy of the Mass sa ceremonial sa Eucharistia, sa Misa. Kung di kayo na, di kayo mahitabo nga mahimog ng lawas o dugo ni Kristo. Kanya, ang ipang tisbunin ni So, turos na ito istoryahin. Ang karaan, wala pa masuhat ang Biblia, ha? Sa buhat 20, 11 nga to sa season 11, si San Pablo nahagpong ang bata, nagbali si tulong oras, nahagpong ang bataon sa batana, namatay. Pagkamatay, ang yato, igakros niya, nagidala nagbalik sa tulong kaindana, nagtipik-tipik sa span, iyang gipa, ilaw, hantod nga natagbaw, hantod na buhi. Manay ko, dili kay sila istoryahin. Naman Biblia, wala pa makuha sa Biblia. Mana ang misa ganit, piki na, kung makahatag mo na ko, kamo sa kinsa dire, tanawa na nyo kami mga minong pare, tanawa na inyong liturgy of the Mass, wanay bol. Ang bol, mini na, sulat sa papa nga pula, ya tingga nga silyo, kan tingga rin na sa matayan, karaan na, sa karaan na, wala di mausap. Ugdang kaya na siya, bugat, nga malunod ang upo na, mo na say, sapos niya, di mo lang iba, dito, mabaog ko na di mo nagmamalaon, mabaog ko na gamuton sa simbahan. Na ako'y prueba, madiho-diho ka prueba, kita ko ana, kailangan ko nakita mo ka ng liturgy of the Mass sa katakaraang misa o sa bagong misa. Dili na sa istoryahin. Masang dadaon ba ka, pwede. Na dadaon na sa, dadaon na sa kapilya. Na ako'y, di, harang makasyor mo. Ayaw gintertina na nananaw, padayon sa imong pagnan. Ayaw. May problema. Harang makasyor mo, kung di na pingke, tanawa ng liturgy of the Mass. Ako mismo nakita lang pa na isyon kinadadon kay pare rin makadadana. Liturgy of the Mass. Di nakadana kay pare rin nadana. Kanang liturgy of the Mass, nanay bol. Nanay silyo. Mone, timane, kuramay mga amigo nga pare. Mone, kung wala ang Ginoo nagpasalig siya, nagkumbang siya, mo na yun siya nga. Igo na kayo sa tao nga makaluwas. Sa Juan 6:1, ako ang buhi nga pan, nga naugikan sa langit. Kinsa katong magkaon na himpana, mabuhi siya. Hantod sa kanguran, ang panga kung dihatag kanyo mga kong unod alang sa kinabuhi sa kalibutan. Mayon may padala ako sa mahan, nabuhi ako sa mahan, kinsa akong nakakaon ako, mabuhi siya. Mana, klaro, prove, na nag-uban si Kristo niya, kaya ka na pagkasultiha, wala pa ng Biblia, ang Biblia, wala pa Biblia. Wala pa masuwat Biblia. Ang kanang Biblia, may 93, so wala pa ning canon na, the canon and decrees of the, mani siya. Ako canon, Mani Council of Trade, 20 katuig. 20 katuig, 1964, 1545 hanggang 65. Bigla lang usap sa konsilyo nga tulong na katuig. Na Notorious Council, 16 to 65.
Sa 5:15 winter nga, bato pag abot rin sa misa, sa Katoliko, mga itong misa nga, nagtalikod, nagkatubang sa tabernakulo. Mga to'y, wala yun, bumusba na hantod. Karon, bigla lang yusap. Sa kadaghang konsilyo, mga kabito na po sa latong gamay ko sa kote ba? Sa kadaghang konsilyo nga niabot, naghihimo, nga hantod nga konsilyo, kanang konsilyo Vaticano 20 katuig na, gikan sa 1545 hantod sa 1565, 20 katuig. Nga gipaligon nga, dili yun mo sa bang misa na agad po na doon. Ang misa, dili yun pwede respond. Dili gina-respond. Ang misa. Mana, ang kanang simbahan karon, pronta lang na, ang nakas, ganyan ni Pater Jimeng, na primer historiana, kinadakana sa siya primer historian nga, ang simbahan ron, gilingkura na sa mga protestante. Kaya naman, ang misa, ang Biblia na gigamit, dili Katoliko, protestante, daray, maunay, ganun, kung gamit ang namay binakular, maunay, Latin na pagkat, ayaw mo sinurya, ganun gilisdangan, gipahon pa di. O niya, ang official sa Biblia, gamit ang Latin man. Maunay universal. Kondisyon mo doon, wakit siya mo, tupaks ko mo na nagdungog siya na itima. Doon na siya na itima. Ang lukarisiya ay kuno pinuot. Yang kabun niya na ito, kaya naglisdo siya P-U-L-L. Karang doon mo tayo isa sa mga official kayong statement of support. Wala pa man ko ang tana ng produkto, pamayo ko man ko. Ayaw sa kanang pamaro. Kasi sa objection ng Bishop, saya ang pamayag pa tayo sa pagginasi mo organan. Ang iyang akong ibabot, iyang iindigal ang timang na si Kristo wala makakuyog sa iyang simbahan na itupod. Ganun mo ba siya nga iyang inispo ang akong tima na diyan di parugan na si Kristo nagpabilin bukan ganun na iglesia niya. Okay, negative side, atong balik ko ng tema para masaktan gininima. Si Kristo nagbuban kanunay sa iglesia na iyang gitukod usa Santa Katolika Romana. So, mao na imong i-deny na si Kristo wala magbuban. Go ahead. Iskutara na ako kanang mga misa, kaya nag-prove ba na ka nagbuban si Kristo? Ano inyo makakawala na sa magsubay? Ang akong pagbabarong, wala ko nabukta na sa ako rin pagbarong. Pag ginigar na ko ayan ni Branso, nga iyang mga tumbang, istoryahe na itong pulos. Istoryahe na. Wala. Ako, nagsubay mo sa Biblia. Nagsimbay mo sa Biblia. May nagdrop ito. Yan ni San Yasin. Yan ni Paul. Pag konsagra na po, nabuhay ang bata yung pagkaon, wala na na din na mabasa sa Biblia niyo niya. Mana kung piki ka na yung misa, piki ang pare, di ginamahita mo lang kay Lord Cristo. Mana siya, kay wala kong di pabarot, nagpasabot mo, hindi na pwede, literal na ito kung pasabot ako. Mabitaw nga, kung paano mo sa iyo Hebrino, sinsiyo, rata, kung basa tag-Biblia ito, literal pagsabot. Sige lang tag-ingon niya, nag-auban si Kristo. O sa kong never, baka nag-auban si Kristo. Wala akong pangutanan ni Benson kanina. Makaprove baka, makatestify baka nga nag-auban si Kristo. Dili lang ka, sige, basa Biblia. Nag-auban si Kristo. Testify kayo, titik, makamatay na skalang, ang espiritu ng kabuhay man. Mabitaw na, ang pulong na imong ulod, sa
So, di apatar sa course examen, no? 5 minutos, last course examen sa affirmative sa negative. O niya, doon na nabiling 10 minutos. Tang 4 minutos sa rebuttal, pero ang unang rebuttal lang ang negative side. Ato ng panahon niya, yata di Brazil, course examen 5 minutes, nato sa negative. Let's go. 50 minutes. Oh. Ngayon, galing na nga itong pinanda ay oo. Na doon na isa ka bata na nagtananaw sa tausas na hindi na ito balay na ibukusin ito sa Pablo na wali ang ito na kagdahunan ba na naman ang bata na matay. Pag lumatod pa niya, bata na naman tayo na buhol. Kaya iyan, ipagalaw at ikisot na siya. Alam mo mga na, nagsulti ka sino o waka nagsulti sino? Mabasa na sa Latin na bundatan ni Monsignor yan rin mabasa. Di na mabasa, ito mabasa sino. Ang pangutana sa seguridad. Ang utana ni Pedro, nagsulti ba sino o San Pablo? Nagsulti, wa o nagsulti sino? Nagsulti, nagbuhay pagpakaon niya sa kwa, naala sa ba't puti na mabasa niya mas batrala, mabasa ba niya? So, ang ito may kipangutan na, so tagaan mo ang affirmative mo basa. Hindi siya mabasa, basta ako ngayon ang gisurnog nila kung siyam kabuk butliya. Pagpili na ko ang duwayrem nga na yung probato simbahan. Mao ba na? Ako nasahan ang gisulti ni Don George, no? Bukat pa yung kikinis niya sa sunset. Namasama na, nga namatay ni bata, hindi pagkaon ni San Pablo siya na buhi. Namasama. Kung may kanao si Pablo o gidoon kaniya, o miagbay kaniya, o bingon, hindi ka mo magsaba, kay iyang kinabuhin na pa kaniya. Kung sunaysakala siya sa pagpilipitig sa paan na nagkataon o nagkataon ibagaon kanila sa atrap ang Diyos sa katlaw libitan siya. So, ang gakos ni San Pablo mo'y nagkabuhod bata. Dili ang gustiyaon. Kaya gustiya mo na matupanahon sila pagpipig-pipig sila pa. Dahil na lang hindi ba kalawang si Pablo. Kung sa bata, kakos ni San Pablo kung hindi nila doon ang huli. So, wala mo bata na sigil sa San Pablo, ihungi ito gustiya sa bata. Kaya dili ko na hindi dito tumawag mo bata. Lain mo na. Ang lain na ito na ikaputan na rin yung suwan. Ingon magana ka ng suwan, yung UML, na pamahayag na sa pagpumunaan, importante na pagbawa sa dibapa na siya sa katauhan sa Iglesia Katolika. Ang ako po sana, nisuo sa yana na gisulti na sa dibapa. So, ka ba? Kanang doon, itanaw na ako sa dictionary, mauna ang sabot na sulat sa papa na pula. Tinda na silyo, dikrito, kaya di ba balaod nga kanang yung Latin book, Latin nga misa, kanang itudyog na mas, na gamiton nga Latin, mao doon ay gamiton sa simbahan, sumala, parehas at siya po sa Biblia. Yudok, gikuan, gapon, gitanunutyal, nga gideclare, nga mga opisyal nga, na mabasa doon opisyal nga, nabodong Biblia sa simbahan. Na nabasa sa kanon.
Yung magkakaganang DLSTP sa Lipasa na ang visa kinahanglan na siya na minapamligid walain. Hindi mo magkakaroon na ito kayo mabasa na ito yung dokumento nimo. Mahinga ba? Pakita mo dokumento o siguro lang katatanong. Ang pautana sa affirmative, nag-iwan man ka na makikupang mabasa niya o makita niya ang mga imong gingon. Ang liturgy of Damas, yung libro pare rin makadala, anak kita kadala anak. Pero nakita na ko mismo sa akong mga mata. Kanang mga liturgy of Damas, bisay karon pro, ug nay pare dire, pagdana inyong pag sa kaya nakadung ka pare, adtuan yung pare. Walay bol, kanang mga misa ninyo ang liturgy of Damas karon. Dada, walay misa. Atuan nyo sa simbahan, ano makapromo? Ano makapromo? Atuan nyo sa simbahan, tanawa. Ayaw mo sa tinda na, tinda mo ng mausa doon sa buka, ya, tinda na doon. Lain sa bukara. Maraming pangutana. Katapos na na kung pangutana, pangutana ipag-usap. Ang tema na itong islutan mo, na itong mapubahan, na itong Ginoong si Kristo, nagauban kanunay, way bukto, sa Iglesia ni Gitugod, na mong usa, Santa, Katolika, Apostolika, Romana. Dahil mga ginabiyay na kung pangutana, katapusan pangutana, doon na pagkaipahin sa tuma ng kalitupli mo, na si Kristo wa magauban sa Iglesia ni Gitugod. May prueba na ako nga kanan. Ang pangutana ni Benso. Pangutana Benso, ato ipabalik. Kaya itong pangutana, klaro kaya doon, Lord, nga ang atong hindi aprobahan, ang atong Ginoong Kristo na nagtukod siya ng Iglesia, wa dinaniya biyay, kanunay na kauban siya sa Iglesia ni Gitugod mo sa Santa Katolika Apostolika Romana. So ako pagkutana, sa imong pakitugay kanako ni atong friendly dialogue, friendly debate, doon na bakay dokumento ni katug-anin mo na kanang atong ipapuluhan na pakyas ko sa pagpahayag na ang Ginoo Ibang kanada sa mabiyong Iglesia, asaw ba na? Doon na ginaubala. Ano man? Ang pangutana Benso, doon na bakay dokumento pakita na si Kristo wala kauban sa Iglesia na mga yung tema. Na wala. Kategorik ka na siya. Ang tubang na ko, doon na ubala. Kurate, pasabot. Yan yung doon na ubala. Klaro. Kung makasa lang ta sa Biblia na nagaupan, nalaala. Pero pag himo sa paan ng dugo ni Kristo, na himong Holy Father of Christ, di na siya makita. Di na siya makita. Kanang ba, ang pinag-tulog ito. Para dili na ito sakto niya na nabasa. Dili lang ito mo sa hotel nagigilad ko. Mura na tayo mga siya. Ay bakal na ka. Doon na nabili ng 8 minutos. Ano yan, si Pilat Aling Bagalso. Mga nagbudibahan, aning 4 minutos, no? O niya, ang unang muribatal, ang negative side, Palestine at Dibate. Atong pahinahon sa 4 minutos, muribatal, niya sa affirmative. Si Brother George Baba.
Ipagklaro agad. May soon, managay ka na ngayon, siniribulin ko ako sa amigo nagsultihan na kung magbasa kita sa Biblia, maliteral na kita, kita basa, mga sinsiyo na ta, malagay nga na kung balik ka na kung sa salida, pasigot, wonderful, may libat, sinsiyo. Una, ang pagbasa ng Biblia, dili sa giglitra, atong probe, i-probe na to, inuod ba na nga nagauban siya? Dili lang litra, ako nagauban, o sa ako nagauban, hanggang sa kantoran, anhal na kaputong, atong palauman, kung nagauban siya, o sa grupa nga nagauban siya, mana nagauban siya sa ilang manisa, mana Eucharistia, na ako mga buhay nga pan, nananaong gikan sa langit, kinsa katong nagkaon ng pala mabuhay sa hangtod sa kantoran, ang pan nga akong giyata sa inyo mga kamunod, alang sa kinubuhat ng walis tapusan. Dahil sa, ang pulong na himong, namon, o bupuyo na ka namo, nakita na mo yung hibaya, progress sa mga apostoles, na testimony mo mismo ang apostoles, ada. Kanang Biblia, pagbalik ko, testimony na. So wala, masulat. Diyan nagsugod ang testimony sa tradisyon. Mana ayaw lagi na pa sa, hindi ito may mong sinsiyo, biya na mga Campus Plaza kay sinsiyo, mana siya, magkwento, parang kayo doon kay ito, sample ako nga, doon kong tulo makatigong, naagyo sa tilo, asa na ito makita? Naas konsilyo! Tigong sa konsilyo, ang papa malingkaw na kasimpan, tingog na si Ginoo. Mana konsilyo ang pagpagkita rin yung rekonsili, 20 katuig. Ang konsilyo, dili anong tulo katuig lang. May maniman na usab ang misa. Nausab ang misa. Mana ako, marigyan ka 100% at sunod ko sa nasunat o wala masunat. Manaygan sa Diyos 2014 nga kung na tradisyon o sa tradisyon kabili na kapag tulunan nga atong gisunod nga wala pa masulat o pinagi sa sulat nga gipart testimony nga mao na siyang tinuod ginahitabo nga gisulti na mao na nagsunod mubasa nga ng Biblia ayaw ginag iliteral ang Biblia kaya mabalhin tas lain kalibutan. Oh, mau na 100%. Why entire text of the church contains the Holy Project contains the Catholic faith. Usanan entire tibo. Hingpe way sagol way sabog wapay. Mana isang tayo po payos na 12. Salamat. Mga si Brother Sabata, usa ka sakop sa SSPX na nagsugod yatong 1970. Naway Santo Papa. Ya, ang last nga ribatalan atong yatag ni Brother So. Salamat po ng Diyos sa inyong mga kabahayan. Nga, umur ba yung ang senior kay Tano Hilburingo Morban ay master theologian sa Catholic Seminary sa Cebu. Na yung sinsiyo na sa kayo, kundi masumot sa sinsiyo. Sinsiyo na nahiya. Ang masaka puso, 5 pagkabot sa 5 sinsiyo na pero talagang po nag-opiso. Wala masakti na ipahayag, murag ipasay, ipahayag ni Monsignor kita na yung bulungo, ngayon tamo ba sa Biblia, hindi na tinuod. Kaya ang usaka tilugo pare, sama ni Monsignor Caetano Hilburingo, may bawa siya the foundation of theology, the foundation of dogma. Nagingon na any dogma which is not founded upon the words of God, that is not real dogma. That is fair. Ang kuno na yung dogma, yawa, ipasukat wala ang kasulatan, hindi na dogma. Hindi, only
fruit of the knowledge of any man. Pero adiya nga ito mubasa na unsa ka bilingon sa mga Kristiyanos ang Biblia. Kaya sa Buhat 17. Kung samtang nagwali si Apostol Pablo sa mga bahin sa pagtulungan, ang mga taga-Berea na naminyaw kaniya nagdalag kasulatan, kung ilag yung disusi, yung kanang ginaba na disulti ni Apostol Pablo kung napay ibarugan, kung napay ibasihan sa Biblia. Kung ilan na sinakit, na si San Pablo na naglalay, naghinig kapagtuloy, samtang nagdudit sa Gabiria ang ilang kasulatan, balang kasulatan, nanipay sila. Kaya nakapulong ni San Pablo ng buwas wala, ipasukan niya ay sa balang kasulatan. So, mara na ili na tinuod nga, ito sincere o ilapay ba ng sincere, yun na tinuod, may kinakulan yun ang pulong sa Diyos. Pasal na pabasa sa Salmo 125. Ngayon mo ng Ginoong Diyos, akong ipadala kaninyo na kung mga pulong o nga kung mga pulong makaluwas kaninyo o makayo sa inyong mga sakit. O ang mga pulong sa Ginoo, yan na, asa mabasa, nasa Diyos Timoteo 3:15-16. Kaya di ba kasulatan, Biblia, di tungkol sa Diyos na pinagin ini ng mga kasulatan, ang atong mga kasipanan o kailian na maagak sa pagtuto sa hustong adalan. Huwag pinagin sa balang kasulatan, matawag na ito ang kamaturan. Nangyana mong kamaturan, madoon kita ni Kristo sa kasulatan, sa purong sa Diyos, kung kinibagatiya ka na ito sa atong kaluwasan. Matara, ang Biblia, purong Ginoo, magkapatuloy sa ito sa iyo, magkatuloy na ito sa kamaturan, angan sa kaluwasan. O sa kinimulahin na kong pagkitulong, ang hingilan na ito, pribataw, pag musno lang sa una-una na ang sensiyo, huwag pinaglana. Siya ang buti ko sa sensiyo ka rin basa at kasulatan, hindi na tinuod ang kasulatan mo kinabuhi. Asa mabasa sa Biblia o sa buong ni Jesucristo sa San Juan 8, 31-32, kapili po sa pumulong. Kung magpapili mo sa mga pulong, may bawa mo sa kamaturan o kang kamaturan makaluwas na nyo. Sumunod na lang ang kasulatan, Salmo 119, ang wala ang kasulatan, nagtimban sa kamaturan, natupapuno sa kamaturan. Sa Rimodo, o nang anak ko kong tiba, ibanan mananako ng ulang ito ng radyo, na ito yung tiba, na akong pamatudan. Na ang Iglesia ni Turko di Cristo doon ay marka o sa Santa Katolika Apostolika. Ubagan niya karalaw, wala mo no, Mateo 28:7. Huwag magiling batando ni Bergio. Ay yan ni Silutan, wakto siya sa ikin na isa, ikin no ordinasyon, huwag may lagots, diba? Pero ito nga di ba na, for the sake of freedom, but it is not abiding with our topic. Wala mo tukma sa itong topic ang ipahayag. O sa atumingon ang akong ipahayag likod sa makalikod sa kaligi sa ingan na ito, the pillar of the church na huwag din matayan, huwag din maguba, huwag din papilin na itong ipagulong, ipahayag, tinuod o nga itong higala, sorry kayo, wala kahimo sa pagtungkag, pagbuba sa akong ipamato. Dagang salamat, may gabing sana. Dalit na ito ay ipagkalim kita. Dagang salamat na natapos na ang
usa ka oras nga gihatag sa DYHP ka nato ang payagan sa kamaturan niya mao lang ni atong tapuson pinagi sa tarampos na mensahe ni Brother Joe. Ay, sir, pulamatan din na. Pulamatan yung Brother Kabala. Narito yung nato. Siyempre, nagkakas na ito. Hindi mga Brother Oli. Layo na ko sa nung siya di kapit ka na. Lahat, salamat na magagawa ng Diyos nga niya di akong tao. Sunod Domingo, mo niya, kagayugma pa niya yung programa sa kanina itong mga higala sa Islam. Umano, ano yung drama? Sabi pa nila yung content na to. Sunod Domingo poon. Pero gugma, hindi mo kami inintay. Hindi occupy naman sa itong mga higala sa mga gusto na sila. Kung dahil programa ka, radio respect. So, salamat tayo sa atong magagawa. Diyos na mahal, Yahweh, Diyos na nakisuos, Diyos ko Santo Paraklito, hindi ako salamatan sa nato ang atong manager sa DYHP. Ako si Atty. Rufin Fernandez Panyo. Iatag nato ang kaibigan sa latak na ang paggamit nato sa ilang kitay sa kamaturan o dili mag-away. Magpaminaway, maghinatagay, hindi ka mag-away. Mo sila yung prinsipyo na to sa politika no? Nakaroon ng mga leaders, sa mga preachers, pabilista sa politika, kinahanglan din yung magpasipala sa ilang isinitao. Mutundlo na silang plataforma, ilang mga saan na matuman nila, pero ayaw yung panaway, ayaw kong pasipala ang disantinsa nga na sinungkat pa. Nabinakin mo ng personal loan, pag naan baro, isa man pawatan po isa, kasi naasa 1 Corinto 8:12. Ngayon, sa San Pablo, kung ang sa katao magpasipala siyang isikatao, paghimo sa pagkamungamong sa dulog sa isikatao, ang iyang ginubuhan niya na ng Diyos, o ng Diyos, na musulot na ito, kung mo na pagpasipala sa mga isikatao. So kita mga leaders, kita mga ilawit sa itong plataforma alang sa pagtampo sa kayuhan sa itong nasod, ang pila na ito, hindi ito musultin nila, musultin pakat, hindi ito musultin pasipala sa Bisantinsa na sakop sa rin partido na lilisawa natin. Ang Diyos, magpapalala. Salamat na sa itong pagtugang moderator, ang champion of moderation from this today, mo si Brad Dan Pugtas, and then keeper si Brad Arman Naroga. Arman. Yan atong magkauban si Bertlos Sigala, Bernardo Bugalso, si Christian, si Brad Jerome, sa studio sa RMN sa Taxibo. Maraming salamat! May gabi sa daran, ang Diyos magapanalangin nato, tagbong sa ating Diyos. Kadali lang bro. Siglo connection di guys, simuwaan eh. Dali lang bro ha. Nasa ko na siya.